probinsya kagina, kag subong, we will go to branching kay executive, ano ka rin ay? Executive night sa mga students ni Mother. So, let's go! Spotted! Let's get inside! Mary Grace Scott is also one of the debutants of the night. Our very own Mr. CBA 2018, Vincent Paul Hitalia. Our story of the night. Our queen of the night is no other than Sheila Hormila. Ladies and gentlemen, how the round of applause for the queen of the night, Mr. Cedric San and Sheila Hormila. Yun, ang tangkad niya, grabe. Hello. Look at that. Hi! King of the night. Yes. Your name is? Cedric Tan po. Cedric Tan from Iloilo City. Iloilo City. Yeah! Paano ka nag-prepare? Kamusta nga ared? Gidang imo nga ginpiling nga color? Ang plans ko, enjoy lang na. Pero lang expect niya nga makling ko di subong. So, Ay, wow. appreciate kita. So, thank you gid sa mga judges nga nagpili sa iya. Yes. May ato no pod subong si Melissa, ang head turner. Kamusta ka man? How is it nga naging head turner ka? Paano ka Because of nag-prepare? this, Wow. unexpected man ni kay ang akong dress, hindi na dapat, hindi ko ni first choice, pero nakita ko siya, nga daw pwede mo siya butangan, ang style, so nag-decide ko nga, himuan siya muni, so, DIY, ikaw lang naging mo sa mga headdress? ako sa akong designer, sa nga dress ko. Oh, would you like to thank your designer? Shout out kay ng winter! Thank Ay, you. nung winter! Kasi gusto mo mag-design, ano? Thank you! Congratulations! Thank you. Yan, syempre, kung na-meet natin ang female nga head turner, upod ta naman si Nick, ang head turner for the male. Hi, Nick! Kanami isang imo nga kapa, sino na nagtahi? Din ka nag-prepare? Paano ka nag-prepare para sa gabi nga Bali ini? ang akong nga bayo, ang base siya gintahin lang sa tita ko. Then, ang laces and designs ako lang nagbukas. Ah, ikaw, gid mismo. Yes, hello everyone. Upod ko subong ang governor sang CBA. Hello everyone! Yes. Ang kagina do emotional kagid sa imo nga speech. So, anong ma-miss mo sa CBA? Subong nga graduating ka na. Ako personally, ang mamisugod sa CBA ang tao. Ang mga tao sa CBA very friendly, kag tama gid ka jolly lang kumbaga. You will never go wrong when you go out with these people or when you bond with these people. Wow. Ti may message ka sa imo nga mga mabilin sa CBA? Basi may
may somebody na gusto mong hatagan message? Okay, so siguro in general na lang, no, ako, I have loved CBA for 4 years since I entered Central Philippine University. And all I want for you guys is that nga you will continue the love, the passion para sa CBA because I believe that the College of Business and Accountancy is always worth fighting for. Yes, so congratulations kay mag-graduate ka na Thank this you. April and hope you'll enjoy the rest of the night with your classmates. So, Thank you, ma'am. goodbye everyone! Napangita ko si Queen of the Night, kaso wala ko siya nakita. So, diri na lang kita sa mga Teachers of the Night. Thank you for watching. If you like this video, do like, share, comment down below, and subscribe. Bye-bye!